Hello mga kadiskarte, ito naman diskarte muna yung GDR. Ngayon po turo ko kayo kung paano gumawa ng quick quake. So gamitin kong lubog po ay yung kalata para mas mabilis. Ito, limang pugo. Ayan, ito yung pugo. So drain muna natin para magalakan yung lubig. Gagamit din ako ng flour, all-purpose flour yan, 2.5 cups. Maglalagay tayo ng baking powder. Kalahating tablespoon. And then salt. Kalahating tablespoon din na salt. Siyempre yung natinda natin, garlic powder. Kung lang garlic powder, okay lang po. Maglalagay din ako ng kalahating teaspoon. Garlic powder. Half mushroom. Black pepper powder. Kalahating teaspoon din. Pagkakaroon lang natin. At saka 1 pack ng ginseng. Saka isang pack ng kalahating ginseng. Optional lang po yung garlic powder. So okay lang. Siyempre yung pagkulay at swerte. Kaya swerte natin ay 1 teaspoon. So yan, gusto natin 1.5 teaspoon. Para magaling kulay. So yan, pagkalagyan natin. Maglalagay din ako ng tubig, 2 cups. Masyadong malapot sa natin yung 1/4. 2 cups and 1/4. Okay. And 1/4. Ayan natin yung mga. Lalo lang at maigi para mantay siya. Yan. Ayan, sakto lang kanyang lapot. Ayan natin maigi para sa kailangan din natin ng cornstarch. Cornstarch, 3/4. So, umpisa tayo. So, ayan, may hindi natin magkita. Isa tayo nagluto. So, unang gagawin natin, lalagay natin dito yung sa cornstarch. Ayan. Natin siya ng cornstarch.